Kaya pala guys, malakas kumagat. Ang lalaki pala ng ano niya, mga sipit. Yan guys, nataga. Yun o, nataga. Okay, so ang lalaki. So yun guys, nakakuha na ako. Yan o. Yan ko lang makakahanap tayo dito. Ayun mga idol, shoutout po sa inyong lahat. Salamat po sa mga walang sawang suporta nyo. Sana patuloy nyo pa rin suportahan yung channel ko guys. Saan tayo guys maghanap? Baka makahanap tayo doon. So yun guys, God bless po sa inyong lahat. Stay tuned lang. Punta na tayo doon. Yun o, malaki na yung dagat. Meron pa lang dito mga tulay. Yun guys, ito yung nakuha ko guys. Meron pa akong nakuha guys kasi hindi pa nakakuha. Yun o. Yun guys o. Kaya pala guys, malakas kumagat dahil ang laki pala. Yan o. Laki guys. Kaya pala guys, malakas kumagat. Ang lalaki pala ng ano niya, mga sipit. Ito lang yun guys, ang gagamit ko. Bawa ako ng kahoy dahil takot akong masipit. So yun guys, maghanap pa tayo. Laki na pa naman yung dagat guys. Sana makahanap pa tayo guys. So yun guys, habang naghahanap tayo ng mga butas ng ano, kaso kukunin na rin natin kung ano, shield, sihi, pati yung ganito. Ito guys, so sihi, masarap din naman to guys. Marami kasi dito sa sihi. Guys, maliit pa to guys. Yan ang nakuha ko guys. Kukunin ako dito guys, ayun o.
Yan guys, nataga. Yun o, nataga. Guys, stay tuned lang, mamaya naman. So yun guys, nandito na ako sa ano, hugasan ko ng mga huli ko guys. Ito lang yung huli ko. May pang ulam guys. Yan o. Kahit pa paano may pang ulam guys. Makuha ko mamaya guys ng pako doon. Yun o, marami. Yan o, pako yan guys. Kaysa ang lalaki. So yun guys, tapos ko na pong nalinisan. Nakakuha, kumuha na rin ako ng nyug. Yan, tsaka tanglad. Gagataan natin mamaya guys, para masarap. Ngayon mangunguha naman tayo ng ano, pako. Diyan tayo banda guys, mangunguha. So So yun guys, nakakuha na ako. So yan natin dito guys, para uwi na tayo. Kasi anong oras na. Baka nahali na. Yata sakto. So yan guys, uwi na po ako guys. Yun guys, nandito na ako guys. Kinahuli ko lahat guys.
dito guys kasi may nagkanta. Patan ko na to. Yun guys, kumukulo na. Yun guys, latang ko ako guys. We open up this week towards the sun. For what is silent is you dreaming about. Silent is your love. Video natin guys. So hanggang sa susunod po. Sunod na vlog natin. So yun guys. Maraming salamat po sa panonood. God bless po sa inyong lahat guys.